Magluluto tayo ngayon guys ng pansit bato. Biglaan lang to kasi dito kasi sa probinsya pagka may bisita, kasi biglang nagchat yung tiyuhin ko na uuwi daw dito galing sa Maynila. At matagal lang daw hindi niya natikman tong pansit bato ng Bicol, kaya yun ang request niya. Nagchat siya na malapit na sila. So yun, napabili ako biglaan dun sa tindahan. Ang tawag dito pansit bato kasi hindi dahil sa matigas siya, kundi nag-originate siya sa Bato Camarines ng Bicol. Gigisahin lang to, napakadali lang lutuin ito guys. Lalagyan natin siya ng gulay na pechay, tas may alugbati rin kami dito, so isasahog din natin. Kasi nung kung maaalala nyo, nag-vlog na ako nito na pansit bato, nilagyan ko ng alugbati. Sakto, kagigising ko lang dito sa kagagawa ko lang na kubo, hindi pa nga tapos. Gugutom na rin ako. So mabilis ang luto to. Pechay. Sarap. Hindi tinipid sa Ricardo guys, kaya sobrang sarap. So kahit nga toyo suka asin lang to, saka seasonings, masarap na to. So yun guys, tamang food trip kami dito ni Goods, bigla siyang dumating. Yan, nilagay na namin dun yung isang kawaling pansit bato kasi mamaya-maya daw nandito na yung tiwing ko. So dito kasi sa probinsya guys, ganyan talaga. Maghahanda ka, yung magiging busy ka. Hospitable kasi mga taga probinsya. So yun guys, perfect din to sa bahaw. Yan, naglabas ako ng bahaw. Ito mo. O iba-vlog mo ba ako? Pero muna mag-vlog. O parang Dede, pang ending lang ng video ko. Kasi sinabi ko dun sa intro na may pupuntang bisita. wow! So yan si yung tiyuhin ko na kamukha ko. Hello. So yan, galing pa silang Manila. Ito na si pinakamaganda yung asawa. Hello, hi!
Kasi Kuya Exodus, ayan, nagsilbing driver ba? Oo. Kamusta yung biyahe po? Ayos naman. Maayos naman. Kaya lang yung ano ba, Yeah. maraming lubak-lubak din. Oo, grabe na daw ang... Hindi kagaya nung ano namin. Bakit lubak-lubak na naman? Kami ginaayos na ano. I-video mo na yan. Yan. Ito pa ito. Anong tawag dyan? Mercedes ba yan? Yan. Wala kang makikita nito sa isa ano lang doon. Hindi, kasi nagtrabaho ako sa Red Ribbon, mayroon din ganyan. Hindi, ibang-iba. Iba. Isa lang ang bakery nila, yun lang. Anong Iba. naman tawag dito? Ito, 8.5. Iba yan. Ibang-iba yan dun sa umaakyat sa bus. Iba. Diba? Masarap yan. Sarap yan. So yun guys, hanggang dito na lang.